ito'y Matthew 6:33, kuna ijay Matthew 6:33, kasto iti kunana, birupin nyo maumuna ti pagarian ti Diyos, kaya iti kinalintig na, kaya iso amin na dito'y abandanag mainayon lang to para kayo. Kasi kaya tumat nga, kisaritaan para kayo tinay ti garami ito iso na ito, may sa masaludsod ka kunana, kasano iti panangbiro tayo iti pagarian ti Diyos. Nga kaskunana dito'y, nga birupin nyo maumuna ti pagarian ti Diyos. Kasano nga tato? Ayan lang ata ti pagarian ni Angko Diyos. Nakita tayo kadingatan. Ngayon ti kunana dito'y, ti panangbiro iti pagarian ni Angko Diyos, kat iso na jay, ipapantayo iti balay na, ti santuaryo na, ti kapilyaw no simbaan, nung tayo kapilyaw na tayo. Kat no, aldaw iti panagdaydayaw, masapon nga umuna tayo, ay umay tayo dito'y. Kasi kakabsat. Nga kuna na dito nga birukin yung umuna nga aramitin tayo pa iti panangbiro kini Apo Diyos. Sakbay na nagijay trabaho tayo. Kasi kakabsat, kat agyaman tayo, tati unos iti pito nga aldaw, may salang aldaw. Ti daw-dawatan ni Apo Diyos kada tayo nga, ibingay tayo kumamot, nga tayo daydayawon isuna. Dahil ni Apo Diyos kaya't na nga, daydayawon tayo isuna. Taada ko na dito'y, nung diyak mabiro ka nga ko na siyak manangin mo ng ka-Diyos ko na. Kat kasakulan tayo nga idaydayaw ni Apo Diyos. Nga ko na nga birukot tayo nga umuna, iti pagarian na. Kung ti aldaw iti Domingo, sakbay tayo kung mapan iti papanan tayo, mapanjekang doon, kung mapanjekang talon, kurikot aksa pamot, ay, nga hamon nga kakapsat nga Romano nga may sa oras unod, 2 oras lang. Hanggang tayo mo tingin, ori ako sa tayo ito, hanggang iti aldaw, na dumakot, makaabot tayo sa paminsan iti alas 12 pasado, iti maluman ko, mabalik tayo nga ang trabaho kakapsat. Dahil iti biro ko ni Apo nga, iyo na kuna na nga aramidon tayo nga umuna. No, aldaw ti Domingo, umay tayo pa nga umuna kakapsat. Ti panangbiro mo umuna kini Apo Diyos na nga aldaw iti Domingo, ore no aldaw ti Domingo, no agriin ka, masapon nga agkararag ka. So di kayat na pa, umuna nga aramidon tayo, agkararag ka, agyaman tayo kini Apo Diyos. Gapo iti nagpatagman ng inaywanan na tayo, kat iti dahi nga aldaw, dawaton tayo man nga iso iti mga iwankin mangilisi kada tayo iti peggad. Kat iti ito'y nagana ito yung naimbag adama. Ito yung version, nalaklaka, mas lang nalaklaka nga awaton, di ko na dito iti Matthew 6:33, ipangpangruna yung kitdi, abiro ko ti pagarian na, kintong palat ti pagayatan na, ket itin nanto amin akasapulan nyo. Manay dahil may apos naglawag. Nga no, ti ko na dito yung King James, biro ko nyo nga umuna ti pagarian ti Diyos. Kat ko na mo dito, ipangpangruna yung, kasla isulat ta kakapsat, nga iso tinamburuan nga una tayo nga biro ko ti pagarian na, sa agtrabaho tayo, tapos ti kastakot, itun lang to amin, dagiti pagkasapulan tayo. Amuna, dagiti kasapulan tayo kakapsat. Kunana dito, iniyaman mo, ti kinantali na ng los, nga adakari ni Apo Diyos, nga sakten na amin akasapulan dagiti anak na. Kutuan mo tungpalan tayo kunana dito, tungpalan yung ti pagayatan na, kahit itin lang to amin akasapulan nyo. Ure ni Apo Diyos, amuna dagiti pagkasapulan tayo, tinaldaw-aldaw nga taraon tayo, dagiti sakit tayo, kinanyaman nga pagkasapulan tayo, sakten na amin na kita sumbatan na, itin na amin nga amuna ti kasapulan tayo, no, unaan tayo pa yung umuna ni Apo Diyos. Kat ada na ko iti YouTube, nga kuna na nga, mabalin nga inaldaw tayo nga idaydayaw ni Apo Diyos. Asjay, nga kung kami nung mapangkaijay kapili ay mapangkaijay opisina, kung yung eskwela, kung yung taltalon, mabalin mo nga idaydayaw, ngayam ni Apo Diyos. No, dayjay nga atrabaho, kat aramidong nga, maipay ti Apo, asjay, siguro ako masapon na simpak panunod na nakansipret ka lang taki ni Apo Diyos. Haan nga mayad adayo na panunod mo. Kung kaya tayo kakapsat nga ni Apo Diyos, sapten na nagiti kasapulan tayo, mapat tayo garod. No, aldaw iti panagdaydayaw, iti kay kapilya, iti iso mati kayat na nga idaydayaw tayo iso na, akas kinuna naman lang iti Hebrew 10:25, nagitay liwayan, iti panagigimong tayo, akas aramidon lagi ti daduma. Dagiti daduma, di ko na ito nga daduma. Dagiti daduma,
kakabsa tayo, indamot, agigimo, iso nga tuladan tayo, iso na akas aramidon da, iso nga intayo kanuman, makigimo, di tayo liwayan, di pa nag-uumong tayo, no aldaw iti pa nagdaydaya, kung sadyay, at di pinabilog tayo, at di pinarinta tayo, tapno ti kastakot, mapabilog na iti pamati tayo, tapno, intayo ag-charge, nga hana nga cellphone, ti ag-charge, tano bakalin mami sa pamati kuno siyempre ka iti aldaw ti siyempre ka iti balay ti apo ti aldaw ti Domingo mabalin nga napabilig ka gapo iti may nga kanta nga nangud mo di pa nagkantang ko narignan ti Espiritu Santo napabilog ka rin mita iti pamatin kat isunay ti pero ko ni Apo Diyos nga kasapulan gayam nga umay tayo iti ulang iti kapilya kat ada tiyempo na hindi pa nakatay ni papakang ni Ma'am Jingjing, kakagawa kami kita pagampang. Ibaga na nga agsyera, at ala po, kung tsaka mo nag-servo ko, kung nakti panunod ko. Latan akot ni papanunod ko, kapag mabainak mo kamuda nga pasto ti asawa. Ipapilit da, kat mabainak mo nga kuha na irana, pa hindi nga aro ti trabaho. Gaya, agi kamakam kami, gaya, isabit-mit kami gatang na, kat ala po ko na, naman na panunod ko na ito yung versikulo, nga una-un pay nga umuna ni Apo Diyos. Alam nga, makaamutan ti Apo Kasgay. Kat panaday ni Apo Diyos, sa nga panag-share ko, at gayang kakadwak na natamaan. Kunada anti, kunada di lang mga kamiti, kabigatan na makapakonsensya mo, dyan yung sermon mo, hindi kalma. Ayo, antyak yan, makiginggi mo, kunada. Tanong kami ni Domingo, siyempre, manong aldaw kami ngamin, ta eskwela, nagalot-labaan na, manong anak na, aglablaba ka nung agmagmalog. Tapos dyan, damot may sama na kapsat tayo na iya, kapamatyan tayo, sa paminsan. Kuna na, ang tinasiyat lang nga ba na doon, nagjetan nga bulan, ba't mga anak maminsan? Ibagak lang ti usto, kuna na. Damot kapsat tayo nga, itiruman katolik. Haan pulos ma, pati magraso na, nag-iamnak na, naguluda ka no, kasi dyan, ayun, nagkinita kami pa iya, kuna na, nagkinita kami pa, di ko lang kasi makapakonsensya, kuna na, tayo kami tinangalaan mo, in-share ko ichay, iso dito masarap ka Galacia sa iswede, kuna na, di tayo maumang agaramin itinaimbag, tayo to chimpo na agapit tayo tunuri tayo maupay. Kung dinakamat ko sa chay, may isa nga pa nagaramin itinaimbag isuti, papan iti ulit simbahan mo no iti kapilya, no aldaw iti panagdaydayaw. Kas jay, natamaan da ka no, kutatan, ipakaragsakak magpapanda ka no butang. Kas jay, tapo naggamit, amoy yung kakabsat ti memestra, adoya ti trabaho na, kuna, adapay, iti school heads ti bito ka na kuwa, ibag na panagdaga ng word, ti trabaho na, kasi ada pa dito agpatpatag kami nga gapulang dito trabaho ni. Ito naman Dominggon tumanon. Kas jay. Iso nga uri nung ano to obra tayo nga memestra kasi gamitin ko na da ministra ti bito ministra ti kalimutong. Kut antay ko malata nga kuha. Bay antay latalay ta trabaho no panaglalaba bay antay pa ti aglaba. Kas jay. Intayo pay basit, intayo ijay kapilya ko no sigbaan. Tore nga haanot nga agmalmalong ko na kakabsat. Dito agyaman tayo na half day laong. Dito mapay may isang oras, kinwala oras laong di panagimong da, nagpastol. Isutol ati panaglaba tayo, kasjay. Madaydayo ni Apo Diyos, manipod ilin mapapandakan mo ito nagigimgimong. Inibagak pa'y kami, in-share ko dyan, nanggang ko ito YouTube. Gamin mo kasjay nga timalabas sa mangkuta. Mabatugak, asla nagbaliwag namin, hindi ko ubingak pa yung sumangputak ijay balay, kureno, di awa pa lang jay lugan, may nga magmag na kami. Sumangputak, asla anak ka mabando, sige da, alagtasagan, agsagan ako muna jerwa. Ta ijay turabi, ijay ulog di balay, yung tagtang, bumakot akong sa balin. Agida ako nga muna, tama babando, jerik na. Nung habang agitida, ako, agtundundog ang spiritual sa YouTube no, at tumot mangod ko nga sermon, isunto ti denggag kat ada may isang pastor na nagagawa ko na na daduma nga tattao ti amuda na nga basol ko na nakakaksat kat dahil makikamalala agtakaw yan pwede kayo nadadagsan nga basolan makikamalala agtakaw
pumatay, kriminal, kas jay kakabsat, dayjay kanula ti ammo ti tao, nga dakos, ngam di damot ammo, akas kunana ijay, nanayay Santiago 4:17, nga kunana ijay nga, ti makaamong nga ron nga agaramit iti naimbag, kat di na aramidon basong kitwana, kunana ita ka pastor. Kat ammo tayo mot, nga naimbag, ti mapan iti kapilyaw no simbaan, apay kano nga saan ka nga mapan. Iso nga agbas-baso ka. Dajay tinagkuan da kakabsat dagay kakadwa. Dajay da man nagbutog. Agbas-baso ka gayang iti imatang ni Apo Dios no saan ka nga mapan. Makigimong mo na makimisa kasi gamin. Amo tayo nga naimbag day takot di tayo mag-aramidon. Agbas-baso tayo iti imatang ni Apo Dios. Kinunaka, so manipot tata, no di tayo sa manipot tata, kanayon tayo kuman nga mapan iti kapilya, puno si ibaan, kinunakot, manadaw ni Apo Diyos, mabakan na kanugutan. Nung at jay ko na kamay sa nga kapsa tayo iti nga taga Romano, kuna na ko, anti, hindi lang ang Domingo, nakakulot nila kayo, iyag na kayo may sa anak mo, di ko nga atata lang, mabain mo ito nga maksursursurtan. Alakat ubing garot ko na nakauot ka na dyan lakay na binagkat na dyan may isang anak dan, inyawin dan, anang anampas kinisa. Kunak ba, maminsan tayo, ang ibaganta na ng iyaw awid. Ano sa naa? At pas tagaw tada anak yung bilinin yung adamot ka tapanunutan ka na yung ibaga ang agtugaw, agtanang masjay. Ayaw, di mo lang makapagkansimprate, ako lang susurutan na rin maaktan na. So, nakasurun, inyawin na kasjay. Ngam, pagtipala, pagyaman ang kujay, malipot idi, magpapanda. Ngam, dahil laang, mabanod na ka nung mga kukuan na mo dyan may isang anak na dyan may isa, dahil ang nakay na mo dahil inununaan, nadakdakol, nagsarunod na gano'n. Ngam, mga ang aleta ti, lampot kakapsat, ulitin nga ibaga, ti trabaho nga ang mga iso ti lampot, itay panagdaydayaw, kini Apo Diyos. Uri ka sa kumati kinabisi tayo, unaon tayo, maunaon, iti, umaypay agdaydayaw kini Apo Diyos, kat ni Apo Diyos, amo na lang iti pagkasapulan tayo, akas ko na dito nga, ipagpangro na yung di abiro ko, ti pagarian na, ken tungpalon ti pagayatan na, ti pagayatan ni Apo Diyos, kaya umay tayo, agdaydayaw kinkwana, kung tungpal, kin agaramin iti naimbag, kung tungpalon tayo, nagiti nga pagayatan na, idod na to amin, kasapulan tayo kakabsat, amuna nagiti kasapulan tayo. Kat sakten lang to, ngakas ko na, sakten na nagiti kasapulan tayo, akas ka tayo kantani na ng los. Nga, isotiin ka rin na sakten na amin nagiti kasapulan nagiti ang anak na. Kaya naridayo ni Apo Diyos, dahil talaan ti, orino na nagdubli-dubli nga tayo, talaan ti puntos na, nga, ipagpanguna tayo, unaon tayo, mauna, umay ang daydayo pa kini Apo Diyos Santo trabaho tayo. May sa mga example ko na the fellowship. Siyempre, hindi masawa mo ti alaw niya. Tapos therapy. Ay, dayatan na ako mapangkuma. Tanagalungaw, ti papangulutan nga obraon. Alam, puwet ako man, tagtungalan nga matulog kas dyan. Ngam, dahito, malagit ko na ito ng versikulo. Iso nga mapanak. Na minsan pa hindi mauli nga rabi. Ito yung fellowship tayo dyan nga nagtulog. Ako, kaslang siya akmat kasi kung kita may jabluan niya na siya akmat tadi ka mapan ko na siguro inyida ko nga nakatulong ako ni mo pastor kasangsangkot na kami daya itibay sa ako ang nagman itimawag na ito ni Lisan mama nakarubat ka ni Auntie Jeannie agrubat ni Auntie Rian ay kasangsangkot na makraming kami ni pastor nga orin no alas 5, masapo nga agida, oray 5 minutes. Mas dyan, ala, bagang taaglugan na latang ti, tricycle ta, nabalay ito no, agawin na itong nakwa, punana, dayay pa kami tatumangad, ay katutanga ti aguna, natakrog nga agdrive, kaso kaming agbagyupay, dayay, gaputa kas dyan, kung namata ni Apo Diyos, nasaya agmut, punana siguro, gusto nga, nasaya agmut, namatakit din, kunak na, nagida ako nakatulog ako, hindi nga makariing ako, tsaka mo baka nirinig natin ni Apo. Kinagtan na mo tinubuan, nakakuha rin niingan ninagtan na intan, kung nakakasta. Iso na pang kami, kat malalayo ni Apo Diyos ay ibang mata imayak Apo. Tanangin ko na ito nga mensahe. Kinungunakot malalayo ni Apo Diyos,
Ulitin nga ibaga, unaon tayo pa'y maumuna, ti agdayaw kini Apo Diyos, santo tayo ang trabaho karagiti trabaho tayo. Madagayo ni Apo Diyos.